Hello guys, kumusta kayong lahat? This is Ords TV. Welcome to my channel. In today's video, ituturo ko sa inyo kung paano mag-create ng USB bootable device. Bago ko nga pala simulan ng video na ito, kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-update ka sa aking mga latest videos. Basically, ang tutorial na ito ay para lang sa mga beginners or newbie na gustong matuto. Especially sa mga IT nagsisimula pa lang. Okay guys, ano nga ba ang USB bootable device? Para sa mga wala pang idea kung ano ang USB bootable device, ito ay ginagamit upang makapag-install ng operating system sa ating mga laptop or personal computer. Kung gusto mo matuto, just keep on watching and please watch my video until the end. Let's get started. Ngayon ay papaliwanag ko sa inyo kung paano gumawa ng USB bootable device. Step 1. Open and run Rufus software. Step 2. Insert USB device. For step 3, click lang natin ang drop-down button under sa partition scheme and target system type at piliin ang GPT partition scheme for UEFI. Step 4, under sa file system, wala tayong babaguhin. Just skip and leave by default. Under sa cluster size, wala rin tayong babaguhin. Just skip and leave by default. Under the format options, kung ano nakita natin dyan ay wala na rin tayong babaguhin. Okay guys, for the next step, click lang natin yung CD icon na matatagpuan sa bandang kanan. Then, i-browse lang natin yung ISO image na nakasave sa ating desktop computer or laptop. After natin ma-browse ang ISO image or operating system sa ating computer, just click Start. As you can see, after na maklik ang start, may nag-pop up na warning. Just click OK. And then, tayo na lang natin hanggang sa matapos.
Sabihin natin na tapos na at click lang natin ang close button. After natin maklik ang close button, the USB bootable has been created and finished. At pwede na itong magamit upang makapag-install ng Windows OS sa ating computer. Hanggang dito lamang at sana ay may natutunan kayo sa video ito. Kung sa tingin mo ang video ito ay nakatulong sa iyo, paki-share naman sa iyong mga kaibigan o kakilala para ang video ito ay makatulong din sa kanila. Kung ikaw ay may katanungan or suggestion, just comment down below. Thanks for watching, stay safe, take care, and God bless. Once again, this is Orge TV signing off.